Hello! Welcome back to my channel. Today, gagawa tayo ng homemade ice cream. Yung son kong 11 years old yung gagawa. Although alalayan ko lang siya, pero gusto niya daw kasing gumawa eh. So, gawa tayo. So, start na natin. 2 all-purpose cream, 350 ml, tsaka 300 ml evaporated milk. Not evaporated, condensed milk. Sorry. Condensed milk 300 ml. And then kung ano yung gusto mong flavor na ice cream. So i-mix mo lang yung chilled na all-purpose cream. Mix mo lang siya and then whisk. Yan. Medyo mabagal kumilos yung son ko ha. Hindi pa kasi siya sanay gumawa. So, inaalalayan ko lang siya. Mahilig lang kasi siyang mag-experiment ng cooking. Ice cream or cooking. At his age, hinahayaan ko lang siyang matuto. Mag-experiment on his own para matuto siya. So, yan. Actually, recipe niya yan. Gusto niya yung gawing ice cream na yan. Eh. Naisip niya lang. Pwede ring fruit. Yung ihalo mo dun sa ice cream mo. Comment po kayo guys kung anong klaseng ice cream yung gusto niyo kung itry natin next time naman. Nakagawa na rin siya before ng banana ice cream. Tapos nilagyan niya ng nuts. Tsaka dried fruit. Masarap. So yan, mix lang hanggang magtiken siya. Pag tumaas na yung yung all-purpose cream, nagtiken na siya, magiging fluffy. Tsaka mo gradual na idagdag na yung ibang ingredients. Pwede mo naman na ilagay siya habang minimix mo siya ng ganyan. Ayan, medyo fluffy na. So, gradually mix the milk na. Natin halo na natin siya, pero hindi ko ubusin yung isang buong milk eh. Hindi ko pinaubos sa ibuhos kasi masyadong matamis pagka lahat yan ilalagay. So pinalagay ko lang yung 3/4 lang. Okay lang kung fruit yan eh, like mga dagdagan mo lang, ilagay mo lang siya ng mga 3 bananas. Yan, medyo magbabalance yung sweetness niyan. Kaya lang since wala tayong kasamang fruit, binawasan ko yung milk. So yan, mix lang. Yan, tumaas na siya, 'di ba? Lumaki na yung ating ice cream. So, lagay naman na natin yung milo. 1 cup of milo. Mix it gradually. Again. Pwede nyo namang dagdagan yung milo kung gusto nyo ng mas chocolatey flavor. Pwede nyo rin siyang haluan ng ibang chocolate para mas lasang-lasa mo yung chocolate. Or
Pwede ring cookies and cream. I-mix mo lang siya. I-mix mo siya after. Yung ilalagay mo na lang sa container, tsaka kung i-mix yung chocolate. Kasi otherwise, hindi maganda yung texture niya. Ay, not chocolate. Cookies and cream, I mean. Ayan, i-mix mo na yung Milo. Not necessarily naman na Milo eh. Pwede rin naman ibang brand or ibang like Swiss Miss, ganun, Ovaltine. Or kung ano yung gusto nyong flavor. Ayan, so kinakat na ng son ko yung KitKat. Actually, kumakain kasi siya ng KitKat. Kinakain niya yan. Bumili siya ng isang pack. Tapos bigla niya lang naisip na, ma, gusto ko ng ice cream, sabi niya. Maulan. Hindi, tinatamad akong lumabas. Sabi ko, walang ice cream. Sabi niya, gawa ko, meron ba tayo dyan, all-purpose cream. Laga ko may all-purpose cream kasi minsan, naiisipang gumawa ng ganyan nga, ice cream or salads, o kaya, hinahalo ko din kasi yun sa pasta. So, lagi akong merong ganun na naglagi ako may stock ng all-purpose cream and milk. So, yan, sabi niya, huwag ka nang bumili ng ice cream, gawa na lang ako. So, yan. Kung ano lang yung available na panghalo na gagawing ice cream, yun lang yung ginawa niya. Next time, gawa tayo ng banana. I'll show you kung ano yung bananang gagamitin sa banana ice cream. Kasi iba kasi yung lasa pagka yung ibang saging yung ginamit mo. Yan. So, ayan o, malaki na yung ice cream natin. Umalsa na siya. So, mga 1 liter na yan. Approximately 1 liter na siya. Yung dalawang all-purpose cream and 1 condensed milk lang. So, yan. Ina-assist ko lang yung son ko. I let him do it para matuto siya. And he can make his own ice cream na hinahayaan ko na siya ngayon. So, siya na lang gumagawa. Nakikita ko na lang may ice cream na. Yun nga lang, hindi ko rin siya masyadong inaalaw na kumain lagi ng ice cream kasi nga hindi masyadong healthy. Lagi may cream ay sweet. Mataas ang cholesterol niyan, creamer. So yan, hinahalo niya na yung nilalagay niya na yung KitKat cubes na ginawa niya. And then, yun, may nakita siyang Ovaltine. Bumibili din siya niyan para minsan minamanch niya. Ayan, hinalo niya rin. Ayan, pinahalo niya yung Ovaltine. So, tinulungan ko siya maglagay. Gusto niya pang lagyan ng ano yan eh, marshmallow. Kaya lang yung available na marshmallow is malalaki. So sabi ko, yan na lang. Masarap din yan kung merong nuts. Para na siyang ano no, Rocky Road. Nuts and anong tawag dun? Yung dried grapes. Yung raisins. Tagal mag-loading ah. Raisins. Almond nuts, ganun. Sarap. Pistachios. Yan. So, ready na yung ating ice cream.
Pwede na siyang ilagay sa fridge. Lagay na natin sa fridge. Na-assist ko siya kasi baka matapon niya, madulas sa kamay niya pag nilagay niya sa fridge. Sayang. Yan, so nilagay niya na refrigerate for 6 hours. Iwanan mo lang siya dyan for 6 hours. So, after 6 hours, ayan na yung ating homemade ice cream. Actually, wala pang 6 hours. Excited na siya kasi kain na talaga siya sa ice cream. Nagkikrave talaga siya kaya siya gumawa. So, parang less than 6 hours lang yan. Siguro mga 5 hours, 5.5 hours. So, check lang natin kung matigas na. Ayan, malambot pa tuloy yung middle, pero matigas na yung sides niya. Pwede na sa sides, pero ibabalik natin siya later. Ikukuha ko lang siya ng konti dun sa sides na matigas na kasi takam na siya sa ice cream. Para siya naglilihi. Ayan, ready na yung ating ice cream. Kain na tayo. Chocolate ice cream. Milo ice cream. Hindi siya masyadong nag-brown yung ating hindi masyadong nagkulay yung ating Milo kasi 1 cup lang yung nilagay ko. Pwede nyo naman i-adjust gawin yung 1.5 or 2 cups para mas malasa. So yan, let's eat. And till my next video, thank you for watching.